Mga ka-access, good morning. Matagal na naman tayong hindi nakapag-bike. So ngayon lang ulit tayo makakabalik ulit. So inintay ko lang yung mga kasamahan ko. And then punta kami na Mahabang Parang. So sa wakas, makakagala-gala na rin. So andito ako ngayon sa Marikina, sa River Park. Hinihintay lang si Kado, kaklase ko nung high school. Tingnan natin kung ano magiging adventure natin ngayon. And then daanan namin si Sir Kaki. Nakakalayo-layo ka na rin ba? Hindi pa? Okay lang. Okay lang yan. Ato ka doon? Mataas na yun. Okay lang yun. Yun ngang ano eh, Timberland eh. Bago ko narating ang dire-diretso yun, tatlo ata bago ko naabot yung dulo ng walang tigil. Pero unang attempt ko dun, putik, wala pa akong kalahati, tukod na ako, uwi na ako kagad eh. Oo, bukas na ngayon. Mas mahirap pa to ka dun. Tuka dun kasi matinding ano yun eh, matinding. Ha? Sabi niya, ben lang tayo. Wala, tuka dun ang aakyat eh. Oh, ano lang naman yun, maikli lang pero grabe yung tarik. Oo, di ba? Grabe tarik dun. Tinula ko na rin ba ito din. Malapit na tayo kala Sir Kaki. Sir Kax. Sige. Ngayon ko lang ulit na suot to. Siyempre. Baka magbablog ka ngayon. Wala na. Kanan tayo sa loob sa Pasensya. Kanan? Babasok kami ng Robinsons and then diretso Santa Lucia. Punta kaming Mahabang Parang. Nakakamiss din yung Santa Lucia, no? Parang uling pasyal talaga na gala yung ano pa eh, panahon ng high school. Tambayan nung high school days. Yari pa balik. Pataas yun eh. Hindi, ito pagbalik natin. Pababa ngayon, pataas mamaya. Sarap magbike. Pagpababa. Doon na sila lahat? Oo, sa taas. Kakadaw. Ay, sambay. 1, 2.
Ayun mga ka-access, dahil hindi ko na-shoot kanina, buhaba ulit ako, babalikan ko ulit siya para maka-akit din. Mahirap, pero kailangan natin i-document to. Sayang. Tara, akit tayo. Sana sure na to, para hindi na ako babalik. Last attempt. Naiwanan na ako ng mga kasama ko. Oh. Oh. Ah. Ah. Bawal tumukod. Ah. Oh. Ah. Konti na lang. Oh, yan. Mga ka-access, binalikan ko yun ha, para sa inyo, para makita nyo yung tarek. Hindi ko kasi nakunan kanina. Ah, grabe ang hirap, pero sakto lang. Binalikan ko siya. Actually ayan, so nakaraos din sa ahon. Actually naahon na siya kanina, binalikan ko lang kasi hindi ko napindot yung camera. So para sa inyo mga ka-access, para lang makita nyo yung tarek ng lugar. Mahabang parang ang tawag nila dito, pero hindi naman mahaba, parang lang. So mamaya ulit, kasi late na ako. Nauna na sila. Bye-bye. Ito yung kainan, no? Tara. Sige, Tapsi. Ay, ano ba? I'll go. Ay, sarap mag-bike. O, diba? Mukhang mataas.
Mukhang mataas pero talagang mataas. Okay na ako dito, alam ko na to eh.